Pinoy Bus Driver TV. Oh, sinalang! Balik na tayo sa Sereno Highway, southbound, St. George. Sereno Highway, southbound.
Ano lang? Ha? Baba ka lang? Ba? Bababa ka lang? Dito? Dito ka bababa? Dito lang? Okay. Ha? Ano ba yan? Kala ko nakahanda na yung gamit. Handa ang gamit eh. Matagalan pa pala tayo nan.
Wala din dito ang
Dito, Quirino Highway. Southbound. Southbound.
Sir, yung una natin, follow lang yan natin. Kaya ako na yung mag-hide din, sir. Yung mahilig mag-hide, alam magkakapuntin ako. Kasi, masila yan sa akin. Saan ako na sa'yo. Pero, masila yan din, sir, pag nag-hide na. Dapat, ako nakapuntin ka, kahit malayo. Huwag pa rin mag-hide. Kasi abot pa rin yan sa silaw sa zero. Kahit malayo ka na. Sabi nyo makita na kaya ko mag-isip. Pagkain lang ako pagka yung nasalubong ko ayaw mong mukha na ilaw. Ibang nasilaw ba? Nagkakaya ko yan. Nakakalag yan ako kumasa. Pero ilaw ko na. Lagi na kaluya no. Pagkain mo yun. Saan ko? Nasilaw yan. Ano yung lagi yan? Aris. Bagay, kamu resto. Wala daw, kaya kapit tao. Kaya mo nagkailangan gusto mo, parang kita niya naman yung tao. Parang isa masilawan. Yung masilawan, kasi nga magkita yung tao, kaya magka kayo pang-talutan sa kaliwa. Diba? Sabi yung mga sabi niya, tulungan natin siya. Parang may nagsang sa matagpanan. Ay nakita niya yung mga ito tao. Kaya patay mo yung daw. Kung pilay, ano naman niya, nangyari ng break. Kaya na tayo.
dyan. Sa naman. Mana dyan. Ano ka dyan? Awa ko naman. Nagwala ng driver. Kaya truck. Wala sila ang tao. Sige na ko. Awa ko. Wala magkabak. Kaya ko na yung ulit ko na magkabak. Kawawa nga yung driver. Sige na. Kawawa dito. Kaya maging driver. Hirap. Sige pangalan niyo para maging driver lang. Maging driver na kayo. Sabihin mo sa sakyan. Yun ang sasabi sa kanila. Wala na kami dito. Buetan. Isa na makawi. Sugay. Ito lang natapos eh. Ito lang ang nag-register, driver lang. Ito na eh. Kaya ayaw ko yung mamali sa kanila. Mahirap. Dahil ko magkakagod sa araw para naging driver pa kayo sa sarili nyo ng sasakyan kung may maganda ng trabaho. Kaya ayaw ko sinasabi sa kanila. Sana ko yung komisyon. Kaya na lang ulit ito, trabaho na wala nga kinaya mo rin. Ano na tayo ko noon? Gusto abogado. Di kaya. Kaya sa budget ko. Sige, maraming budget. Driver na lang tayo. Meron na tayong professional license. Mga driver. Professional din tayo. Hindi na rin. Lisensya eh. Driver na lang. Bukas na tayo eh. Driver na lang. Lisensya. Lisensya na kayo. Kasi lahat. Ito lang pinapos ko eh. Hindi ko kasi. Lisensya na kayo. Nagsusumbong lang ako. Nagsusumbong lang ako rin ko kasi. Kahit walang pinapos ko. Nagagalit ako ng driver. Sila tayo. Liboro. Bakay. Dapat ito.
Wala na tanggal ang matiri. Baka natanggal ang battery. Pupsa ka tayo. Bakit walang ilaw? Bakit? Ba hindi? Yung battery, dapat may ilaw pa rin sa pagkabi ito. Radyo, wala na. Patay. Pampot ito.
Wala tayong ilaw, wala. Kaya. Wala. Ayaw. Aircon. Gapang-gapang na tayo, ha? Tama tayong garahe. Ayun, garahe. Huwag nga tayo dito. Wala tayong ilaw. Wala lahat. Kasi guys. Wala na ilaw. Namakan sa guys. Buti nakakasal tayo ng kasal. Wala yung ito. Ano ba tayo? Ang ilaw.
Wala ka kape ko rin ito eh. Ang sorry lang ngayon, ang sorry. Wala ko na yung siya. So, naman kung saan. Mga ilaw. Naka-fuse ito. Naka-fuse lang ito. May kumusip. Ito wala lahat. Ako na win. Naka-fuse lang ito. May kumusip. Fuse lang. Dahil kung kumusip. Kaya na kumusip. Ano? Pare ko meron ng ganitong wire. Bigyan ako lang. Sunod na tayo. Sunod na tayo mag-isama dito sa dito. Oh, ligaw, ligaw! Walang ilaw! Pick up. Ligaw, ligaw. Putol ito sa tama. Kaya walang ilaw. Sana wire lang. Okay lang ang generator.
boy. Talagang ako. Lang naman. Hindi na rin. Hindi lang, reflex sa salamin. Reflex sa salamin.
sa Iwanan nga ito. Ngayon lang naman ang lubak. Iwanan nga ito na ano. Lumuwag. Ngayon lang naman ang lubak eh. Wala agad. Okay. Bago ba siya? Dito ko na yung ano. Dahil sa dito, wala man yung dyan. Parang sa ibang ganyan. Dyan sa buwag. Kasi yung battery, ako. Parang sa ibang ganyan ito. Okay ba rin yan? Lapit tayo tayo. Manam.
na sa nagkagulo. Ay, tawag iso. Pas. Ay, na mamansin ka lang nila. Nagkakanan sa kayo. Wala na mabuti ng kanan. Wala nang ilaw ng gabi. Hindi tayo mamansin. Nakasan na tayo. May truck.
Wala lang. Nagkakaroon ito sa pinong network ko nito. Kaya ito sa pinang lumaki. Memorize lang yan. Tagipak dito. Hindi kaya pero memorize lang natin yan. Wala lang ano. Wala naman ako. Wala naman. Depresi lang, pero ano lang ano ba natin. Depresi lang, pero ano ko gusto. Ano ba natin. Alangan na natin ito. Makarte sa Leticia. Mana? Ano naman ako? Tingnan mo. Sila na eh. Ano nga natin natin sa iyo kaya? O ano pang nangabo ng patay? Di ba? Sana si Maria na iwan ko. Sila na talaga. Pero ako na iwan. Pero ako na yung mga musika. Yung nangabo ng patay ito. Para wala rin mamaya. Wala na lumang ko. Di ba ko ito? Nandiyan na naman. Ayaw ko lang sabihin ako ano. Ayaw ko wala. Hindi na ako. Nawa ni Lord. Nawa ni Lord. Ay, hirap na akong hindi kita. Nagkaroon na yung mga mas. Pwede ito kahit ito. Kita ka na, bakit yung ilaw, hindi ko makita. Wala naman ako. Wala naman. Wala nang weapon.
Hawak naman nun. Kung na wala ang ilaw natin. Sulat na wala ang ilaw namin sa lapusin. Papasikap natin doon sa lupanan ngayon. Bakit na ganito? Kahit na nagkaroon na tayo, papasikap natin ito para malaman kung bakit na pamatay-matay ba. Bakit ka nagwala-wala. Kami kita terus. Gagawin sana. Gagawin ng mga lutok. Kahit walang ilaw. Yan ang kailangan ka. Kailanganin ka mga reputas. Mga ibang bukay. Kailangan delikado. Kung walang panibago, delikado ko. Kahit naputok na tayo ng ilang. Isang taxi. Ay, ito rin sa Green Highway. Si Papa, pinakakambot. Ako ang doon, wala. Alam ko ng maginakaw. Ito rin. Ako lang yung pasa ng ulan. Hindi natin ang blackout. Okay. Makapag iba ka rin. Wala na nangilaw. Kahit agad ko na. Takbo ko kahit walang ilaw. Kasi nga, kabisado. Puso na ko na sa trap. Hindi naman lang. Ito lang, ang ilaw sa Quran. Kahit ilaw sa Quran, nilawan ako para susunod. Ang huli, bakit umigan sa bumaka? Wala, wala magsa. Takbo ko pa rin. Ano ko lang yung buwan. Problema.
wala ng ilaw, nasulubong. Kagaya ng linya yun, pagpabata. Sinakabutid lang ng sawa kayo. Hinahil niya ng kubada kasi ang ilaw lang, nasulubong. Kaya mo nandyan, walang ilaw. Ito, lupo pa ka sa lupa. Hindi na naman ako sa sawa eh. Kaya delikado talaga ito kasi pag walang ilaw ko na rin. Kaya walang sasakyan. Ikaw ang mapansin ko kasi sa lumbong mo. Silawan rin yun eh, kaya hindi ko mapansin. Kaya yung luwan ng iba dyan. Para mga siraan ka. Wala na yung lubang ko. Kaya bawa na ako. Parang ayaw ko pinigyan. Hindi na natin may gulo ng puta. May naman ng generator eh. Laban, di ba na? Tanggal yung tubo sa generator dalawa. Meron di ba generator? Dapat siguro na dikit siguro. Kaya maluwag. Kaya pag nalubak, mawala ng tayo. Wala, walang weather. Ako ko na yung pump ko ay parang hindi ko lang gulo. Parang gulo lang ay. Gusto ko makakadalito mo yan. Ako ginagawa. Sila rin tayo. Mahal pa nga siya dito mo siya. Ayaw ang dalito. Siguro siya ko rin. Siya ko rin, magkaya tulog siguro yun.
material doon. Okay. Wala. Daw na sila. Tanda na din sila. Wala naman, bumalik ko. Bumalik ko yung set. Tanda na din sila kay laki lang magkasala siya. Bumada na yan mga ilaw niya. Hindi na natin yung huwag kita.
dahil sa bukod. Paano rin may lumusot? Paano patakbo na ko ng ilaw? Tapos wala pa yung wiper at wala pa. Kaya sama na yung matayo ka sakit. Natingin sa mga ilaw. Ito kay pero sa gilaw na anong manel ba? Mahirap yung likod eh. Kaya wala ka to. Ayan na tayo kung tayo. Kung sila na para may ganun ng panang travel. Tulog-tulog tao tayo kasi nalima lang yung set kung ang tumigay. Ay magandang ilaw mo sa tao. Takot kasi hindi malilin yung light. Ito malakas yung ilaw ng flow. Sila na tulog lang sa set. Magawa rin yung limanan. Sana madali yung expert natin na yung isa yung gang. I-upload. Gusto ko na yung pinto, pinto para makakapagod ng hangin. Tatanggal ko na eh. Uy, yun lamang kayo tumabi si Migo. Wala na tayong magpipagpunta. Computer pa rin. Tumabi si Migo. Magay, maliwanag ng mga ilaw na dito. Kaya tayo sa taro si Coco na eh. Maliwanag ng mga ilaw na. Ilaw na, ilusag. Malapit sa lipanan ng mga ilaw. Ilaw doon. Oh, pero may motor mo ng ilaw ng dito. Ayan na araw. Ayan mo ng ilaw mo dito. Oh, ayan o. Hindi na pa ng motor mo ng ilaw. Ayan o, sa kanan. Ayan, si Pabio. Ayan, ano yung pinsulid. Ayan o, motor mo sa kanan o. Wala nila ay pagbuka na yun. Kaya na ang tuloy masyang pagkaya. And then sila kaya na ilaw eh. Alas 2, ay di. Ito na tayo sa tawag si Pocor. Ito na lang magsulot niya ba? Patuya. Aso lang yung wifi yan. Sakit sa mata. Yung wifi yan.
muna tayo. Hindi ko. Ayun, lima yung kilay dyan pula. Malakas ka ng kilay niya. Sabi ko ng slide, yung slide. Yan na sa Adidas, tingin sa Canada. Sa ilaw niya, kung sino na yun. Ilaw na kaya ng slide. Makita ko rin ang pada. Pula-pula na. Talagang sunod-sunod lang siya, di mo kapatid.
agad buksan kasi nga hindi niya yung nakita na wala tayong ilaw. Kaya umubuti ka agad ang siyempre. Kaya nalalayan ko lang baka biglang umubuti. Tama nga. Kasi wala tayong ilaw eh. Wala siyang makikita ang ilaw. Kaya umubuti talaga yun. Kaya ano naman ko naman siya. Kung talagang umubuti siya. Kaya nagalaki lang ako. Kasi lang marami ko, kaya wala akong ilaw. Sige, ano pala yun? Sige, takot ko. Sige na ito na yung ko. Bak, sige mo natin. Wala tayong ilaw, walang ilaw. Dumating na rin tayo dito sa Double Bay. Ayan na. Ayan na, sigat nyo. Nandito na natin mga kasamahan, no? Okay, mag-CR dyan, CR. Yan, gusto naman ito, matnog na. Sursugon. Mag-CR muna tayo. Okay na, mag-set, may ilaw na tayo. Nagawa na ng mekaniko, electrician, mekaniko. Si Ogang. Yan, may ilaw naman tayo. Nawala kanina eh. May nagluluhos lang siguro nito. Sudah tayong. Kung sila tayong. Bigyan mo si Ugang. Bigyan mo na. Bigyan pa lang. Pa. Yan na, may ilaw na tayo magkabog sa to. Yan na. Wala kanina, kaya tumakbo tayo, walang ilaw pag sa tayong.